welcome back to my channel at for another video. Gagawa ako ng rainy day look. Yeah. Na pasok para sa ating rainy day season. Bago ang lahat, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at panoorin yung mga recent video clips ko na in-upload ko dito sa channel ko. Krisha Magpali at huwag niyong kalimutang pindutin ang notification bell down below at like and share this video. Gagawa pa ako ng ibang tutorials or face routine ko kung paano ko mini-maintain yung mukha ko bago ako mag-makeup para hindi siya mag-breakout. Yan. So, enjoy watching. So, let's start in 3, 2, 1. So, ang muna natin gagamitin is this one. Ang UV, ang Biore natin. Dahil hindi ko makita yung isang primer. So, gaya nga ng sinasabi ko, ang primer or base natin is para kumapit lalo yung makeup na ilalagay natin. Next one is this. Maybelline Fit Me. So, wala pa ako nabibiling ibang foundation. So, ito lang muna. Meron naman akong iba pero favorite ko kasi itong Maybelline Fit Me. Usual yung lagi kong ginagamit. Hindi naman lagi. Kasi minsan nag-stick up. So this is my naked brush. Ayan guys, so tapos na yung kilay natin. So lalagyan na natin siya ng something or ng highlighter dito para mas umangat yung kilay. Ang gagamitin kong highlighter is MAC. This MAC. 2021 siya may. This one, bago pa lang to. So, hindi ko pa siya nagagalaw. Ngayon pa lang. Pero let's try. Ang bango. In fairness, wala naman siyang matabang na amoy. Contact lens ay lalagyan naman natin ng maglalagay naman tayo ng highlight para makonceal. Susunod dun syempre is yung contour natin. Blend natin ulit. So dahil maraming variety of colors itong Dolly Angel natin na from Japan. Thanks to Ate Pinay. Dahil dito. Syempre unang gagamitin natin is this one. Hindi ko alam po ang tawag dyan. Yan, so ang next natin ilalagay is this one. So yung medyo dark lang ilalagay natin sa gilid kasi rainy day ano lang to. Para lang naman din sa mahilig mag-makeup, pero kung hindi ka naman mahilig mag-makeup, pwede pa din naman yung everyday makeup routine mo. Lalo na kung hindi ka naman lalabas ng bahay, pero dun sa gusto pak na pa kahit umuulan. Yes, this one. Dark brown. So, maulan ngayon, kaya medyo hirap tayo mag-makeup dahil ang inaasahan lang natin sa lighting is natural light. Lalagyan natin ng konting shimmer yung gitna. Tapos maglalagay din tayo ng konti sa under eye natin para mas angat na angat yung kulay ng mata natin. Yan yun, so yung kaninang nilagay lang natin yung medyo lalo na kapag tinatamad ka maglagay ng liquid mascara sa iyong waterline, pwedeng gumamit ka lang ng black eyeshadow or black eyeliner
Yan, so tapos na tayo sa mata. And I forgot, nakalimutan ko lagyan ng baking powder, pero pwede naman. Dahil oily yung coverage ko, kailangan ko talaga mag-bake ng mukha. Tapos proceed lang tayo sa ating lipstick. Warm lang dapat yung gagamitin natin dahil rainy day. Glam nga lang. So, oh my goodness. Konting blush on lang yung ilalagay natin. Kailangan hindi masyadong habay na habay yung pagkaka-blush on natin. Basa na din yung kilikili ko. Rainy day, yung pati yung kilikili ko umuulan. Yikes. Kasi hindi ako gumamit ng electric fan kasi ang ingay sa camera. So yeah, ayoko nagka-technical error. Mukha. Salamat sa lahat ng mga sumusuporta, yung mga nag-subscribe, yung mga bagong subscribers. Simula nung sinabi ko, 52 subscribers na tayo. So ngayon, nadagdagan na naman siya. So ituloy-tuloy nyo lang ang pag-subscribe sa aking channel. At huwag nyong kalimutan i-like and share at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga susunod pa kaganapan sa aking channel. Kung nagustuhan nyo yung recent upload ko na DIY Body Lava, please comment down below at mag-suggest pa kayo ng ibang pwede kong gawin or tutorials or challenges na pwede natin gawin na carry ng ating bulsa. Tapos, magta-try din kami ng konsuka ng pinsan ko. Yung vinegar cider at conditioner sa susunod. So, sa ngayon, wala pa tayong mabili kasi nga, maulan. Papansin. Ayan, so maulan, kaya hindi kami makalabas ng bahay. Prisoner kami ngayon. Yeah, so, thank you all guys for watching at huwag kayong magsawang sumabaybay sa aking channel at it's my pleasure na makompliment ng mga taong hindi ko naman ini-expect na nanonood pala ng video ko at sana may compliment ulit. Nakaka-touch, nakaka-overwhelm, tapos nakakataas ng confidence lalo kung sinisipag gumawa ng other video. Kaya mag-suggest or mag-request lang kayo ng kahit anong gusto nyo i-comment down below nyo at enjoy nyo lang yung panonood. Malaking tulong na din sa akin yung views na natatanggap ko sa aking mga viewers. Charot! Yan, so, bye-bye! Sunning down to be an awesome day. Feel the sun, there's no reason to feel down. Close your eyes. Charot. Ano ang magandang kanta sa rainy? It's raining!